Bango. Kain na po tayo kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito, nagpinakbet tayo ng malunggay, patani, tsaka sabidukong, bagbagkong. Ano? Kimasan George. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Kimasan. Hey, po. Ito yung masarap na sabidukong, yung medyo hindi pa siya nagbuka. Ayan. Unang subo para sa inyo, kabsat. Ayan. Panalo. Sino pa? Walang tatalo. Thank you, Lord, sa blessings. Napakasarap. Patani. Manglo. Gusto tayo na imis na pinakbot. Duk kamatis niya. Imas. Oh. Sabidukong.